So ayun, magandang araw, magandang buhay sa inyo mga boss. Welcome sa aming channel. Alam ko mga bago lang kayo sa aming channel. Kasi nga, bago lang ang aming channel. Kaya i-like nyo na yan at pindutin nyo na ang subscribe button. Karembangin nyo na rin yung maliit na kampana para updated kayo sa mga video katulad nito. Let's go! So ayun, mga boss, tayo ngayon magluto ng adobo sa puti. Nakalimutan ko na naman. So ayun, mga boss, tayo ngayon magluto ng spicy adobo sa puti with a twist. Mamaya guys, antayin niyo yung twist natin ha. So ito mga ingredient natin, mga boss. 1 kilong manok. Siyempre, di pwedeng mawala ang suka. Uy, baka naman. Dato puti, baka naman no. Oh. Ngayon, lagyan natin yung sili, pero mamaya lalagay yan ha. Bay leaves. Pamintang durog, tsaka buo. Isang buong sibuyas. Isang buo yan na nahiwa na namin eh. Then, ito, isang puso ito na maliit na bawang. 1 tablespoon of salt. Patis, pampaalat. Wala tayong toyo kasi adobo nga po sa puti. So ngayon guys, tara na. Pagsama-samahin na natin yung mga ingredients natin. So una muna is ito, syempre itong manok. Yung sandok. Lagyan natin yung excess water niya para at bago. Okay, next natin to sibuyas. Ganito kami mag-adobo no, hindi na kami nagigisa kasi once na ginisa mo yung karne na sa mantika, sabi nung nakausap ko, syempre si Master, magsasara daw yung pores ng manok. So, simula nun, nung tinesting namin mag-adobo ng ganon, ganon na ako mag-adobo. Pinagsasama-sama ko sila, lalagyan ko. Actually, magtutubig nga to, ano? Oo, hindi na tinutubigan Hindi na tinutubigan niya na yun. Lagay ko na ito lahat. Uy. 1 tablespoon. Lagay mo na rin itong bay leaves. Mamaya yung sili. No? Lagay mo na rin to. Uy, teka lang. Hindi lasang ano yan. Dito salud. Power. A few inches later. Suka. Ato puti. Konti lang. Tsaka itong patis. Mamaya titignan to no. Kung sakali kulang o sobra, bahala na. Kung sobra, patay. Pag kulang, okay lang. Pwede natin. Then, salang na natin. Guys, malupit yung kalan namin. Nakita nyo ba? Yung pinakamalupit na kalan sa lahat. Oh. Baka naman. So, habang inaantay natin to, guys, pasa muna natin kay Boss Kaloy. Magtimpla ka na, Boss Kaloy! Ayun nga mga boss, magtimpla naman tayo ng alak. Mga boss, magtitimpla naman tayo ng alak. Kaya natin. Ang paborito ng lahat, syempre, gin. Mga boss, 3 tagay. Ay, sa panagay mo, pre, ha? Mukhang, ano yan, ha? Syempre. Reynola ng, ng duwende. Itong tagay. 2 tagay, 3 tagay. 2 tagay ng grenadine. Ganda oh, lapot. Ang lapot, boss! So mga boss, may hint na ba kayo kung anong pangalan nito? Ang iinumin natin? Ano ba ipapakain natin dyan? Saan natin i-mix?
Uy, ganda naman ng kulay niyan. Siyempre, hindi mawawala. Lemon lime soda. Anong brand niyan? Baka naman. Sprite. Baka naman. Alright. At yun mga boss, tapos na. Ang tawag natin sa inumin na to ay dugo ng dragon. Patikin nga. Tikman nga natin. Kung... Siyempre. Sure yan, masarap yan. Panalo, mga boss. At yun mga boss, tapos na. Balik naman tayo kay Boss Benok. Sali ka. Pay-pay ka. Mga boss, pay-pay kayo. Luto na ba yan? Lapit na to, boss. Yeah. A few moments later. Yun o. Kumukulo na mga So, boss. mga boss, kumukulo na. Malapit na itong maluto. Ba't may puso dito? Ito niyo yan, nasama, puso. Kagitingan ng pusong labanan dyan. Oh. Mamaya na ulit, guys. So yun, lagyan na natin to para may konting sipa. Konti lang kasi huwag na masyadong maanghang. Okay na yan. Then syempre lalagyan na rin natin yung secret ingredient. Parang ito yung twist na sinasabi namin. Twist. Lagyan nyo ng konti. Are you sure about that? Ang tawag dyan, nilasing na adobong puti with a twist. Oy mga boss, silipin mo natin kung okay na to. Pero tingin ko okay na to eh. Yun oh. Yung sili oh. Mantika, okay na to mga boss. Ready to serve na to. Pagkatapos maluto ang pulutan, anong susunod? Set na. So yun, magandang luto na. Magandang sumay na. So yun, guys, luto na guys. Tikman na natin to. Siyempre, pag luto na itong pulutan natin, Alam na yung kasunod. Inuman na. Cheers. panalo. Panalo to. Kusa ako. Tikman na nga natin to. Mana natin oh. Sigahan mo na, Paps. Mga boss, oh. Sarap. Literal na adobo sa puti. Kasi puting-puti. Gago pre, kasarap ng gin. Yung pala yung sikreto sa adobo. Naluan mo kasi. Ang tawag dito, pala. Pansakto nga lang yun, ano? Pang dalawang shot. Ang tawag dito pala. Pero pwede rin dagdagan pa eh. Wag, wag niya. Tutusin. Mga kalahating bote, ano? Naku po. Sumisipa. Bakang. Ah. Oh. Kampay muna dyan, kampay. Para mamaya maging mukbang na yung inuman natin eh. Paano magiging mukbang napakaanghang? Sige nga. Ay gago, pampagana yan. Mukbang Mamaya may maghahanap na ng kanin dyan, makakita mo. Hindi ko sinasabi nga ako, pero baka. Parang owner yun. Sa panga, hindi ko malasahan. Talaga. Oh, then? Sa panga, Parang hindi ko malasahan talaga. Wala ba kang panlasa? Ay, hindi ah. Wala kami COVID guys ah. Wala. Joke lang nila yan. Hindi ko malasahan eh. Gusto na gusto Ang sarap ng sabaw. Ay, nung balat mga boss. Panalo.
Masarap ng balat, pre. Last. Oh, ayun. Shit. Clumsy. Sorry. Alin mas masarap, yung manok o yung nagtitinda? Nako. Huwag ka na maingay. Usapan natin yung kanina. Bakit mo pa binabalik? Off-cam yun, off-cam. Off-cam. Joke lang yan. Yung taga Pero, Malasahan. shout out dun sa nagbenta sa amin ng manok. Napakagaling mong magtilad. Promise. Napaka ganda mo din. Baka naman. Baka naman. Sponsor. Kasi pre, kanina buo yung manok. Di ba pare? Buo yung manok kanina, buo. Ang ginawa niya, kasasabi nito pitcho. Ang ginawa niya pre, ginanon niya yung pak. Tapos yung dalawang hita. Pak. Buo na, isang pitcho, kagaling. Babae yun ha. Babae yun. Kahusay. Tsaka bata pa. Mm. Bata. Mahusay. Mga nasa 20s pa lang. Kaya, alam mo yun, hindi mo makikitang normal sa babae yung gano'n eh. Yung, kumbaga parang naghahanap buhay na ng gano'n, pre. Malupit. Gagawin mga babae ngayon, puro mga malalakas pa mag-inom sa tatay nyo. Yun lang. Ay, ano nang tawag dito, pre? Dugo ng dragon. Napakasarap. Tikman nyo, oh. Oh my God. Meron pa ba? Meron pa yan. Alright. Pahinga. Oh, yan. Lakas yung ano mo, oh. Grabe naman, man. Gago, nadala ako doon sa kwento nyo. Grabe Hindi ko naman kasi yung... nakita eh. Kasi hindi ka sumasama. Ay, sorry. Sorry. Hindi ka kasi sumasama, pre. Siguro gusto mo makita yung chika waves dun eh. Magaling magtimpla ng alak to. Nag-aral kaya yan. Patimpla-timpla lang. Ba, makapanood ng props namin eh. Oh, saktong-sakto, pre. Di ba nag-aral ka? Oh, eto, prop. Ipasa mo na. Dugo ng dragon, prop. Ayaw mo pa. Pag nakita kayong dalawa, saktong-sakto. Patitikman ka niya ng dugo ng dragon. Napakalupit. Oh, tsaka karne ng dragon. Ayan, no? With the twist. With the twist yan. That yan, lalagyan mo ng sili, gano'n, no? Kagayo ko. Ayan, pare, lalagyan mo sili, oh. Makikita. Makita mo ako sa CR pag kami ganyan. Ako po, napakasakit. Napakasakit kay Eddie. Kung Pagka hindi sana ganyan. ako nagpukan. Pwede. Hindi ako naman, pagka ganyan yung kinain ko, maniwala kayo sa akin. Katapusan na napakasakit sa tiyan yan. Pero pa naman yung kinabukasan, sa maga, ano? Na pare, mali ati decision ko na yun, manghang. Na pare, hindi kaya. Bakit kasi? Guys, pakita mo niya. Bakit kasi kinain mo yung sili? Ngayon, naghihirap ka. Sabi ko sa'yo, problema yan. Yung ginagawa, iniisip mo na yan, kumain ng sili, problema. Ayan po. Off-cam na siya kasi medyo matindi yung pagkakakain niya ng dalawang sili. Ako, inaalis ko nga, oh. Oh, sobrang angang, ayoko ng ganun. Hilaw pala. Akala ko yung luto na kuha ko. Ayun sa garnish, mga boss, try nyo na to. Napakasarap. Huwag nyo kakalimutan mga boss yung twist. Yun ang nagdala dun eh. Oo. Panalo. Actually, natatakot ako sa kanila kanina. Dahil ako nagluluto, no? Sabi nila, lagyan ako daw ng gin. Sabi ko, baka lumasa, pero ako rin ang hindi talaga siya lumasa. Parang siguro, na lang yun eh. Nalusaw siya or something. Evaporate. Pero, alcohol kasi yun. pero meron siyang, meron siyang aftertaste sa pag tinikman mo. Pero hindi siya lasang alak. Hindi lasang alak. Masarap. Kampay. Hindi naman nababawasan yun sa'yo eh. Ito na, ubusin ko na nga eh. Pre, ang galing nung... Mga boss, akala mo Kung maalat hindi nyo na na itatanong ha, Hindi, sakto-sakto yung maganda dami. rito sa bayan namin. Oo, Kaya punta na kayo dito. Bayan ng maganda. Gabaldon. Maganda kaya lang, meron ba tayo ipapakita sa kanila Yun lang. para makita natin na... Pero naman, sa future vlog meron yan eh. Medyo mahigpit pa kasi ngayon eh. Oo. Huwag mo na ngayon. Pero, Soon. pero kung makikita niyo yung mga nagmo-motovlog, yung mga nagbo-vlog ng motor,
Ayun, sila yung iba. Dito nagpupunta. Makikita nyo yun sa mga vlog nila. Gabaldon. Paki-search na lang po yung Gabaldon sa YouTube. Makita nyo yung mga nagmo-moto vlog dito nagpupunta sa amin. Gabaldon, Tinggalan, yan. Mga pinupuntahan nila talaga. Ampay garod ah. Kampay. Pagpasok nyo kasi rito guys, pagpasok nyo rito sa amin sa may Gabaldon. Pag natagos nyo yung Bagking, katabi nyo na bundok. Kaya tuwan-tuwa yung mga nag-rides dito kasi Oo. yung kumbaga parang itong sideways mo na to, itong side mo na to, bundok na. Talagang Ito, paahon. yung sa likod namin. Yan, yung likod namin na yan, bundok yan. Puro bundok. Kita at mga puno din talaga. Maganda kasi yung backyard nila. Nakita nyo yung backyard nila, oh. Sobrang nature, nature, puno, nakita nyo ito? Tropa ko to, bubong to pag umuulan hindi kami babasa dito. Pero yun nga, Saka ano yan? Pre, santol ba to? Oo. Santol to pagka nagka-zombie apocalypse. Magagawa kami ng, pag nagka-zombie apocalypse, magagawa kami ng treehouse dito, di kayo makakit na zombie. Paano pare yun? Kung yung zombie parang ganun sa World War C, umaakyat. Yun lang. GG. GG yung pre. Tigilan na yan. Huwag ka na magtago, magpakagat ka na. Tapos mangagat ka na rin. Tayo na, huwag ka na magpapakain. Pag nakita mo yung kaaway mo, agatin mo sa leeg. Wag, mahalin nyo yung kaaway nyo. So, mga boss, papaalam na kami. Kasi, Tutuloy pa namin yung aming inuman. pero konti na lang to. Ayaw na namin kasi kami, may pa kami mga gagawin sa buhay. Sakto lang. Stay tipsy mga boss. Ay, tipsy po tayo na, sorry. Tipsy squad pa rin. Pero, tama yung sinasabi nila. Stay tipsy lang. Sakto lang. Don't drink and drive. Nako po. Ang galing sa kanila, hindi sa akin. Ha? Don't drink and drive. Tama. Napakagandang salita nun. Don't drink and drive. Oo, maganda. Don't drink, just drive. No! No drive. No drive. Hindi don't drink nga. Don't drink, just Sumakay ka na drive. lang. Kung alam nyo magpapakalisyon kayo sa isang lugar na hindi naman nyo. Maraming tricycle. Tricycle. O kaya Maraming jeep. tricycle. Maraming tricycle. Dito kasi sa amin, pagka medyo gabi na, wala nang jeep eh. Maraming tricycle. Sumakay na lang kayo. May magmamaneho pa sa inyo. Safe na safe kayo. So yun guys. Kung alam ko naman na bago kayong lahat. Kasi bago lang yung channel Dahil bago lang itong channel namin. Di ba? Bago lang itong channel namin. Kaya Mag-subscribe na kayo. i-like nyo na yan. Mag-subscribe. At kalempangin nyo na yung kampana dyan. Para updated kayo sa mga video na I-upload katulad namin. nito. Diba? So, mga boss,